Hello guys, magandang araw po ulit sa inyo. Thank you sa lahat po ng mga subscribers ko patuloy na nanonood ng aking video. Ngayon po ay isa na namang tutorial video ang ipakikita ko sa inyo. This time, tuturo ko po sa inyo kung paano maglagay ng subscribe button sa inyong video sa pamamagitan ng mga green screen video subscribe button. Pakikita ko po sa inyo kung paano maglagay nito. Step by step po ito, kaya keep on watching. At doon po sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe ng aking video, just hit the subscribe button below and don't forget to hit the bell. So every time that I have a brand new video, magiging update po kayo. At marami po kayong matutunan dito sa video na mapapanood nyo. So, stand by and keep on watching until the end of this video. Bye-bye! Open natin yung ating KineMaster. Yan. Then, tayo sa media. Click natin yung media. Yan. Then, pili lang muna tayo ng picture. Gamitin natin yung picture for demonstration. Yan. Itong picture na to, piliin natin. Yan. Then, i-press and drag natin para to increase the minutes ng demonstration. Then, pakita ko sa inyo yung green screen na subscribe button na ilalagay natin. Press uli natin yung media. Ito, yan. Ito yung ating ilalagay sa ating picture overlay. Pakita ko sa inyo kung paano yan. Play natin. Yan. Yun. Yun, oh. Diba? Maganda yun. Then, back uli natin, press natin yan, then delete muna natin yan. Then, open na natin yung overlay media. Punta tayo ngayon dito sa green screen, subscribe button uli natin. Yan, pumasok na. Adjust natin ng konti. Hanap natin ang posisyon, sa itaas ba o sa ibaba natin po posisyon. Ngayon, pag na-position natin yan, click natin yung key chroma. Ayan. Then, i-activate natin. Yun. No, automatic na wala yung green. And then, i-reposition natin. Ayan. Pwede sa gitna o i-resize kaya natin. Hanap natin ang position sa ibaba o sa gitna. Pinakamaganda na dito sa lower right corner natin ilagay. Then, kapag na-position na natin yan, pwede natin i-test, i-play natin kung okay. Play natin, yan. Okay. Then, wala ba kayo na po na? Diba, medyo malabo yung ating button. So, balik ulit tayo sa key chroma. Adjust natin para maging solid. Yan, adjust natin. Yun.
solid na. Ito na. Adjust natin. Yan. Sa normal lang. Yun. Then pag okay na yan, click lang natin yung check sa itaas para maging ano na yan, pumasok na siya, maging steady na siya. Yun, click natin yung check. Then, i-back uli natin para i-test uli natin kung okay na siya. Palagi ko okay na siya. Yun, okay na. Yun, may subscribe button na tayo. So, ganun kadali lang po maglagay ng subscribe button. I hope, guys, you learned something from this video. And thank you for watching. And don't forget to subscribe and hit the bell para sa update ng video ko. Thank you. Bye-bye.